What's up mga kapadjak? I-check lang natin tong Trinx Dolphin 3.0 2020 folding bike. Ang presyo nga pala nito sa LJ Bike Shop is 19,900. Ito ang mga specification ng bike na ito. Ang frame nito is 661 alloy body frame. Ang crank nito is Pro Wheel hollow crank. Ang chain is KMC chain at ang front derailleur is Shimano Sora. Ang hubs nito is Novatec sealed bearing hubs. At ang cassette is 9-speed at ang rear derailleur is Shimano Sora. Ang brake set naman nito is Shimano MT200 hydraulic brake set. So yun mga kapadjak, na-bike check na natin itong Trinx Dolphin 3.0 2020 folding bike. Masabi ko lang sa bike na to, sulit na ang frame, sulit na ang piyesa at lalo na ang brake set. Kung nagbabalak ka na mag-bike, tapos gusto mo yung madaling madadala sa work, or sa mga establishment na maliliit lang ang spasyo, para sa iyo tong bike na to. Kasi accessible siya at madali siyang gamitin. So yan mga kapadjak, maraming salamat. Don't forget to like, comment, and subscribe.